Yun. Oh, basta mga boss. Maglalaro tayo ngayon ng Need for Speed No Limits. No? Ito natin, piliin natin yung isa, syempre. So, alam niyo na kung anong klaseng ano to, no? Klaseng laro to, isa tong racing game, syempre. Pili tayo ng karakter natin karakter ng picture natin dito. Tayo sa bungo, alright. Allow natin, syempre. Eto na ang ating Need for Speed. Lagyan natin ng sounds. Alright, ang ganda ng buhok ko. Wala pang gupit-gupit. Yung ano, on the spot. Wala nang ayos-ayos, putik. Basta may pakita ko lang sa inyo yung bagong game natin na gagawa ng gameplay. Wow, ang galing. Dito pa nagrevolusyon. Yun, so accept natin. Connecting to server, ha. Oh, alam niyo na mga boss, ha. Online game to. Online game. Hintay lang natin. Ingay, ang ingay. Brom brom. Angas, oh. Nakambok ba na? Bakit? Diba upo ako dito? Ito. So, meron tayong konting tutorial dito. Sige. Alright. Yung pala yung steering wheel nya. Hindi kayo makapirates tayo sa background music na ito. Yun. So far, kulela tayo. Alright. Swipe up to activate yung turbo. Okay. Yari kayo ngayon. Nakaturbo na ako. Panis. Well, what do we have here? Just another nobody with gate crashing a royal race. Oh, sige na, okay. Yan. Hey, watch out, Caps. Good ridden. Wag na, nakikiliti ako. Kung tatakasan natin to. Patay. Kailangan natin takasan to. Boom!
Angas oh. Alright. Taray! Sama ko yung anak ko mga boss. Nama ko dito sa labas. Alright, you made it. Go ahead, open it. Oh, meron tayong ano. Yung white. So, Bilarde, that's not blueprints for a car. Now, let's go build your garage. Loading docks. Oh, so, ito yung interface na sa option niya. Build natin tong isang kotse natin. New car complete. Subaru. Campaign. Ay, sa campaign tayo. Black market. Parang Need for Speed. Okay, rush hour. Car select. Siyempre wala tayong pipiliin. Karera na to. Woo! First, let me show you how to take off. Tap on the gas. Going for a huge take-off boost. Okay. I'll also give you a minor boost and I'm gonna be a start. Okay. Orange. Utik. Sablay ah. Rough start nga. Hindi tayo nakinig. Pero walang problema dyan. Nabuli natin siya. Tangina, nalito ako dun sa isang kotse. Biglang lumiko oh. Ayan ka na, Brad. Bye-bye. Medyo madilim-dilim gabi. Uy. Bye-bye. Success. Basic ang kalaban. Winning areas is around break trades earns you materials. Okay. So, race ng race mga boss. Kasi mag-ipon tayo ng pera para mapaganda nyo yung kotse nyo, makabili. Ganon ang ano na itong no limits. Ingay. Time trial. Isa pang race.
So, madali lang to i-download mga boss, no? Lalagay ko yung link ng game natin sa description ng video, ha? Gagawin nyo lang mga boss, alam nyo na kung paano i-access yung link natin, ha? Click nyo lang, tapos click nyo lang din yung resort, tapos hintayin nyo yung 8 seconds na mag-countdown hanggang mag 0 seconds. Tapos scroll down nyo siya, makikita nyo yung kulay green na get link, tapos click nyo lang yun, okay na. Tapos download nyo na. Wala tayong aayusin sa Z-Archiver natin mga boss, ha? Kasi alright, nagdidrip. Ganda pala game na to. Ay nagos, nagano ako. Okay. Ba't may lamok dito? May pumapasok kasi sa Isa lang siyang up game mga boss, ah. So wala nang need na set up sa Z-Archiver. Oo nga, so. Panis, ang ganda. So, sana nagustuhan nyo yung game natin, no? Ganun lang gawin nyo para malaro nyo rin tong game na to, ha? Download nyo na lang. No? Pinakita ko lang sa inyo yung konti ng gameplay. So, hanggang sa muli mga boss. Alright. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's